Tambalan na! Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Magandang tanghali, kumikinang na ulo, Diego Bandido! Magandang tanghali, kumikinang ina! Dear Nicole and Diego! Ano po ba dapat kong gawin? Kasi hanggang ngayon, delayed pa rin my period. Hala. Hindi ko naman talaga sure kung buntis or hindi, pero ninenervous po ako. Tapos, yung boyfriend ko po, nonchalant. Ay. Ano po ang gagawin ko? Ayan naman ang sinasabi. Eto na naman. Nung sarap. Nung ganyan ang Kayo background lang. music, hindi kami kasali. Tapos, ngayong may mga delay ng mga nagaganap, kasali na kami. Ayan. Napaka-unfair, di ba? Ay, nako. Ikaw ba nagkaroon ka na ba ng ganyang scare before? Oo naman, di ba? May mga ganyan talagang scare. Tapos, syempre, laging nasa huli yung pagsisisi, yung pagdarasal mo na dati ka namang hindi nagdadasal, di ba? Talagang gagawin mo para lang to ensure na wala. Pero ganito lang yan landi responsibly. Yan. Kanina ko pa yan sinasabi, Jex. Okay lang lumandi, pero lumandi ka naman responsibly. Wala namang problema magkaroon ng jowa. Ayan. Know Wala the namang- boundaries lang. Oo, para, nako. Kasi may consequence yung mga pinagagawa natin Ngayon, okay, sabi mo delayed. Ganito lang yan minsan nag-overthink tayo. At yung pagiging delayed ng isang babae can be a lot of reasons. Hindi naman necessary na buntis agad. O 'di ba? In the first place, wag kang feeling kung wala naman nangyari sa inyo, 'di ba? Hindi ka talaga magbubuntis kapag wala namang naganap, di ba? So yun yung una. Pangalawa, kung alam mong may ganap, maaaring hindi rin. Kasi pwedeng ang delay ay due to stress, hormonal imbalance, at kung anik-anik pang mga bagay-bagay na mas alam ng doktor at hindi ko alam, di ba? Di ba? So itatanong mo na lang yan sa eksperto. At saka syempre, take the test. Oo, pa-check up and take the test. Mahirap naman yung nag-overthink ka ngayon. Eto na wala naman. pa, correct. Ito na naman tayo sa... Diba? Advance mag-isip. Ilang beses na tinuturo namin sa inyo Kaya nga na wag Look for the data. Totoo. Hanapin mo. Data muna tayo bago ka mag-panic. Diba? Alam mo, minsan ewan ko ba yung panic natin galing sa iba't ibang mga bagay na hindi pa naman nangyayari. Katulad kagabi. Okay, nakakatawa. Ade, okay ka na ba? Doon sa nag-PM. Ulitin namin know the data. Yan, alamin mo so, muna. Bago ka mag-overthink, bago maisip na parang sa gitna ng lahat, nonchalant yung jowa ko. Parang wala siyang pakialam. Hindi mo alam yung nonchalant yun nanginginig na rin din yun. Kunyari lang yan, parang nonchalant at tahimik. Oo. Diba? Nag-iisip na rin yan ng Nag-overthink ng na rin. strategy. Diba? Correct, nag-overthink na rin. So, walang patutunguhan yung overthinking kung hindi nyo aalamin kung ano talaga ang dahilan ng delay. Tama. Okay? So may mga takdang araw yan ang masasabi mo na talagang delayed and you should take the pregnancy test. Hindi kami po ang eksperto, ha? Delayed lang po minsan yung telecast ng utak namin, 'di ba? May mga delay sa mga ibang mga bagay, 'di ba? Pero yung mga delay sa pregnancy na yun, hindi namin expertise yan. So anyways, yun nga minsan naniniwala tayo sa mga bagay na hindi pa nangyayari o feeling natin mangyayari. Halimbawa kahapon, ewan ko ba, for some reason nag-trending, ewan ko kung dumaan sa feed mo, yung tungkol doon sa isang Japanese na na parang hindi na ako nanonood ng Japanese Hindi, iba naman yung saya. Nagbago na ako.
Yung mga Japanese na parang akala mo sinasaktan kapag ka inaano. Yung ba yun? Yung ba yun? Yung parang Secret. secret, walang clue, walang aamin. Kasi nung panahon namin, walang picture, so walang ebidensya. So ang eksena, basta may Japanese na, hindi ko alam kung writer siya, basta psychic, parang psychic, basta in other words, psychic na, she was Okay. able to, she was able to foresee yung isang major na tsunami na nangyari sa Japan noong 2011. Tapos nakita niya rin daw yung COVID, ganyan. So anyways, nakita niya na sa darating na July 5, that's on Okay. Saturday, yung parang ano ba yun, parang mga volcano ba or whatever sa gitna ng Pilipinas at ng Japan, parang mag-explode. Okay. So magkakaroon ng major na earthquake and tsunami. Ganyan. So sabi daw, yung madami na daw tourists na nagka-cancel ng kanilang mga flights o yung may hindi alam, bigla ngayon nag-cancel. Pero huwag ka mag-cancel muna, ito po'y kwento lang. Oo. Nabasa lang, 'di ba? So yan na naman tayo sa bago ka maniwala dun sa dalawang DJ, yung isang kumikinang na ulo tsaka yung kumikinang ina mo, 'di ba? Bago ka maniwala, mag-research ka muna. Oo. Kasi maaaring yung sinasabi po namin, hindi rin po talaga buo Oo. ang mga detalye. At hindi na naman buo yung detalye. Pinakinggan ko lang ilang mga video. So sabi daw, may mga nagka-cancel na nga daw ng flights going to Japan. Tapos sabi daw, nagpa-panic buying na daw ang mga Ay. Hapon. Kasi nga, baka nga mangyari yung ganong eksena. Tapos nakakatotong asawa ko, pupunta doon ng SNR. Kasi sabi niya, Mami, punta ka SNR. Sabi ko, bakit? Bibili akong frozen. Bakit? Ano na ba? Ito na ba yung parang schedule ng pagbili ng mga Oo. frozen food? May schedule kasi sabi niya. Grocery niyo. Oo, yung ng grocery. Tapos sabi niya, hindi kasi baka totoo yung July 5. Sabi niya. Sabi niya, baka totoo kasi yung July 5. Mas maganda na mag-stock tayo sa bahay. Nakakaloka. Diba? Sabi ko, di sige. Ako din naman kakain yan eh. Pero ibig sabihin, hindi pa naman, wala naman po talaga makakadepik. At Wala. saka, although, eto yan na meron ako nakausap before na ang sabi nila, nakikita na na-foresee, meron silang kunyari visions or may na-foresee. Pero kasi walang time. So, ibig sabihin, pwedeng past, present or future. Parang gano'n. Yun yung explanation nila na maaaring may na-foresee, pero yung nakita nila is not necessarily a Walang forecast. timeline talaga. Walang timeline. Oo. Kasi diba, hindi natin alam kung nangyari na in the past Oo. ito, mangyayari pa lang or at present. Parang ganon. So, in other words, wala pa rin talaga makakalam kung Oo. ano talagang tunay na pangyari. And Correct. mas mahalaga mag-back up ng data. So, in the case of kung gagalaw man yung mga between Sa Philippines lupa and o sa sa ilalim ng lupa. For sure, sa pagka-high-tech ng Japan, na Tsaka minomonitor nila yun. monitor. Ito na nga daw ang sabi. Daw ha, ulitin namin daw. Huwag kayo paniwala sa amin. Kwento lang po. No? So parang bago daw mangyari yung bongacious na tsunami or earthquake na yan, ang eksena is magkakaroon ng sobrang daming earthquakes in between. So ngayon daw, naitala daw na marami, mga 800 na daw. Kasi sa Japan parang normal yun eh, yung Oo. earthquakes. Parang hindi na siya masyadong big deal. So Sanay parang, na sila. sanay na sila. So may naitala daw. Ganon. Pero, wala naman ding nakakalam. So, mas maganda yung meron tayong data na, Oo. mukha bang papunta na doon. Ang high-tech kaya ng Japan. Oo. Diba? Lahat ng mga bonggang-bonggang mga kagamitan nila, Okay, high-tech. excuse me po, sa lahat po na may mga anxiety, inumin niyo po yung mga Ribotril niyo muna. Sa mga pinagkukwento ni Nicole. Inom muna ng gamot, wag makalilimutan ha. Kailangan kalmado tayo habang nakikinig. Okay, tamo, nauna na yung asawa niya. Namili na. Nabili na. Sabi ko, ngayon, mamimili ka talaga ngayon. Bakit? Diba? Magko-concert pa nga ang Ben and Ben. Oo. Diba? Na by the way, mamimigay din ng kumikinang na tambalan ng Yan. tickets to the Ben and Ben concert for next week. So, antabayanan nyo po yan sa ngayong segment namin o programa Yan. namin. Diba? So, hindi natin masasabi Oo. ang mga bagay-bagay. Sabi ko nga sa'yo, Jegs, diba, July 18 yung aking, nung thyroid cancer ko, Oo. walang nakaalam nito Oo, yun. walang naka kahit medyo minonitor, walang nakapagsabi agad. Hindi Nicole Ayala, pagdating ng June, malalaman mo na may Oo. thyroid cancer. Wala. Wala. Diba? Wala talaga nakakaalam. Tiwala lang lagi. So, diba, July 18, yung aking surgery. Schedule. Alam mo ba na hanggang ngayon, hindi ko kinakancel ang hosting ko ng August 9? Yeah.
Dahil nananalig ako, wala namang makaka-detect. Correct. Detect at forecast ng future. So, doon na lang ako sa paniniwalang gagaling din ako Oo. agad. Diba? Yun na lang. Tsaka Diba? yung confident mo, andyan si Oo, Lord. andyan Gagamit si Lord ng napakagaling na doktor. Correct, diba? Na very confident din. Tama. Oh. Sinabi ko nga yun kay dun sa doktor ko kanina, Doc, alam mo bang hindi ko pa kinakancel yung August 9 kong hosting? Oo. Sabi niya, ano ba yun, ma'am? Oo. Sabi niya, depende kasi yan sa recovery mo. Sabi ko, ay, hindi, kaya na yung katawan ko mag-recover. In other words, wala nakakaalam eh. Oo. Atin alam kung matutuloy ang isang bagay o hindi. Diba? So, Tama. wala lang. Let's just continue to pray. And kung kaya po natin na makakuha ng more data, more na mag-research pa more, bago tayo manginig at bago natin gawing popcorn yung mga gamot natin pang anxiety. 'Di ba? Kalmahan lang Oo. muna. Wala naman talagang nakakaalam kung ano po ang mangyayari sa future. At tanging si Lord lang po ang nakakaalam ng Totoo. future natin. Correct. Oo, kasi kung sinasabi nung sa taga-Japan na yon na nakita niya yung COVID, bakit wala silang ginawa? Kaya nga. Oo, diba? Bakit may nag-quarantine din sila? O Oo. baka alam nila yung information tapos hindi nila sinare sa buong mundo. Selfish yung mga Hapon? Ganon? Eh di sana, Diba? di ba, kung may mga nakakita talaga ng ganyan, eh di sana tumaya sila sa loto. Kung mananalo, kung alam talaga nila, hindi eh. Wala talagang nakakaalam. Wala, correct. Oo. 'Di ba? So wala po talagang nakakaalam. Pero hindi naman ibig sabihin nito na hindi tayo Oo. maghahanda. Pero totoo din po sila yung mga ganyan. Oo. Kasi nababanggit yan sa Bible yung mga sorcerer. Yan, Pero mga ganon. ipinagbabawal yan, bawal maniwala sa kanila. Ay, Kasi so- dapat kay Lord lang talaga tayo. But in other words, ako talaga sa totoo lang, wala talaga nakakaalam kung ano Wala. mangyari. Oo. Hindi natin masasabi kasi ang boring na ng life. Kaya nga eh. Kung 5 years from now, alam ko na magiging CEO ako ng isang Oo. business. Wala Ayan. na lang akong gagawin ngayon kasi Correct. total naman, yun naman talaga ang tadhana ko. Wala na. Oo. Hindi na tayo mag-e-effort sa mga bagay-bagay. Pero babalik lang din natin, hindi naman din ibig sabihin na hindi tayo mag-iingat. Yan. Ito ang napansin namin mag-asawa. Sa tuwing parang ewan ko lang kung nagkakataon lang, no? Pero sa tuwing nagkakaroon ng parang drill for earthquakes, sabi ng asawa ko lagi to hindi kaya parang alam na kagad nila sa FIVOX na may mga ganon. Kaya parang nag-spread na sila ng word na may drill. Tapos magdi-drill sa earthquake. And then after a few days or a few weeks, magkakaroon ng earthquake. So hindi namin alam kung parang para lang hindi magpanic yung mga tao. Pero napansin lang namin for the past earthquakes na nangyari na bago mag-earthquake nagdi-drill. So anyways, kung may drill po, wag din po nating ipasawalang bahala. Yan. Diego at Nicole. Oo. Kasi tayo yung nung huling earthquake drill, tayo yung sinilip sinilip talaga ako ng HR. Ma'am. Sabi ko, ay Labas po. bababa na ba? Kahit ang lakas naman talaga nung bell. Oo. Nagtanong pa, ay bababa ba? Diba? Oo. Ganon. Ibig sabihin, mag-prepare din tayo. Alam natin yung evacuation areas, alam natin kung saan tayo pupunta, ganon. Well, actually may sense din yan na na nararamdaman din ng mga dalubhasa Experts, natin, oo. mga experts na posibleng may mangyari. Pero hindi nila alam kung kailan mangyayari. There are indications kaya hinahanda tayo. Correct. Yung sinasabi na ng the big one, dito sa Maynila ba yun, Oo. mangyari? Sinasabi na nila ng ilang taon yan Oo. pero hindi nila sinasabi kung kailan. Kasi hindi nga wala nakakaalam din. Depende pa rin kasi parang ang pag-explanation yan, yung sa ilalim ng lupa, pag hindi nakakahinga, di ba mag-create siya ng pressure? Di ba nagkakaroon ng mga series ng mga pagsingaw? Di ba yung mga maliliit lang na correct. So instead na the big one siya, paunti-unti siyang sumisingaw. Ganon. parang So, hindi natin talaga Akin lang masasabi. yun, ha? Sa kanya lang yun. Hindi natin sure kung paniniwalaan natin si Diego sa mga singaw-singaw niyang research, di ba? So, kailangan, research din po tayo na Oo. maayos. And then, wag din masyadong magpanic or matakot agad. Kasi, nobody really knows Oo. what's going to happen. Ayan. So, there's no use overthinking it. Yan. Oo. Presence of mind, dapat yun yung i-practice lang natin. Tama, totoo. So, today is all we have for now.
Itong araw na ito yung mahalaga. Hindi natin na alam kung meron pang bukas. Hopefully meron pa, 'di ba? Para po sa ating lahat, 'di ba? So kung ngayon lang yung meron tayo, ngayong araw lang na ito, do we spend this day na nanchichismis o nagagalit? Tama. Oh, syempre hindi na. Ayan. Doon na tayo sa we will spend this day na nakangiti, Correct. gumagawa ng mabuti, na nagpapautang sa aming mga nangangailangan. Tama. Yan. Basic, share the love. True Yan. lalo. Oras natin, 12:39. Ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!